nagsuganan kan si Reynaldo Dabalos. Okay, time check kita para diri kang dagmit nga makulit. Ang atong time, 10:52. Okay. Orton ang atong oras. Kung ang iyong oras nila, iba na ang dalagan sa iyo. Dahil ipulso man ito, nakainom bayan ka mo. Sandit, maguhin nyo at magbubukan iyo. Kaya ipulso. Okay, next. Ang masayaw sini. Kanina pamagunin siya na para itos-itos. Itos-itos, paborito niya sa iya kabataan. Anapan mo sa mga negosyante sa barangay Bante, si Miss Rosina Menz. Man, masayaw otro kung sa tawag ng tanghalan may respaker, dinne sa sayawan may respect. Amen. Si Kagawan Arnel Luwaton. Oh, ang music pala pan-military.
Basta, okay kung sumayaw kasi mga respect. Okay. Natumanan gapon si Ma'am Menz. Kaya kanina pa siya nag-chat sa ako na lang, kaya hindi mo ipapasayaw for the